Hello guys, good morning. Ay, nandito po tayo ngayon sa Calatagan, Batangas. Ayan po, kung napapansin nyo, mayroon mga bangka. Ayan po ay sasakyan namin. Ay, may mga floating mga floating cottage. Ayan. Ayan ang floating cottage. Ayan mga kasamaan namin. Hello. Ayan, may mga baong kami. Ang ganda ng dagat. Ayan ang sasakyan namin. Ayan. Nandito tayo ngayon guys sa Calatagan, Batangas. Magsiswimming tayo. Ayan ang sasakyan namin, yung floating cottage. Ayan. Ayan mga kasamahan namin. Hi Leanne. Ayan, nasa YouTube ta. Ayan si Laurie. Ayan si attorney. Ayan. Right. Ayan. Ayan po, mga kasamahan namin. Ganda, sa ganda rito. Ay! Ako! Hindi lang nga! Nakulit! Nakulit! Walang pagpata rin bansa, walang tatayo. Kulang. Ayan, mga kasamahan namin. Oh. Kaya wala. Water? Ay, Oh, spaghetti ito eh. Ayan oh, ayan mga dala namin oh. Panalo. Wala na naman naiwan dun eh. Wala na. Yung isang kanin ayun. eto si ate, interviewin mo pa. Bakit? Ha? Wala, sa ano lang? Sino naman? Ayan po si ate oh, siya yung dito nagbebenta-benta ng mo. Ayan. Ayan yung ate. Na-interview din ako. Ayun pala eh, suki na pala siya ng vlog. Oh, dito ka, be. Ayan po, may mga dito, may binebentang mga goggles. Pati ano. Ayan yung binebenta ni ate oh. Alamang, sweet and spicy. Ayan, sa mga gusto ng alamang, dito lang, punta lang po sa Calatagan. Ayan. Baon kayo ng mangga. Kahit po isda, talong, akra, na nilaga, masarap po yan sa usawan. Tagal na kayo dito nagtitinda? Simula pa po nung mag-umpisa po dito. Ah, okay po. Mag-umpisa ang basa po. Okay po. Kailan ba nag-umpisa yan? 2019. 2019. Matagal na rin po. 2019 po. Bago pa talaga ng pandemya. Baka magpa 5 years na po ito. 5 years Ah, na 5 years na to. Okay ah. Kaso na ang po ay patigil-tigil gawang po ng pandemic. Ah, okay po. Nung diba, pumutok ang taal. Na-stop. Na-stop na naman. Nung okay na, nag-pandemic na naman. Oo. Ganun sana, tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy. Tapos nagbukas na naman. Ng ilang buwan lang.
Lockdown na naman. Okay. Sige po. Salamat po. Anong pangalan niyo po? Sir, Pem po. Salamat, Pem. Salamat. Thank you. Alis na kami. Ayan. Pupunta na po tayo sa floating cottage. Ayan. Mega love shoutout sa inyo dyan lahat. Ayan. Ayan, bababa na tayo. Pupunta na tayo sa... Ayan, oh. Kung napapansin nyo, ayan, mga kasama namin. Dami namin. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan. cellphone mo ba eh. Pasok yung sabay. Sarap picturean, JR, oh. Dalawa yung cottage natin. Saan tayo? Dinikit. Saan tayo? Didikit yata eh. Didikit ba? Magkadikit siya, kuya. Magkadikit daw. Oh. Pwede dito sa kapitbahay pa. Ayan, nandito na kami. Nakasakay na kami sa floating restaurant. Floating tuloy. Sa floating... Ayan, may picturean tayo. Maliliit sa unahan. Mga bata nakaupo na. Ay, picture niya. Labas kayo. Labas picture. Kaya parang vlog mo yun. Tayo, Butcheli ka dito. Butcheli ka. Wow. Kaya kompleto pa tayo Dapat pagbalik kompleto pa rin. Halika na lalaki. Game. Thank you. Thank you. Ayan. Tao dito tsaka dyan. Hati-hati Dito yung dito yung mga umiinom. Yung mga magaganda na dito. Tsaka guwapo. Naka ba to? Nakadikit? Tingali nila. Hoy, live best. Kumakay dito ka. Kami live best na ako, te. Ang live best kayo. Ayan ang ating life vest. Hindi mga iinom ha. Wala ko lang alak, Ryan. Hindi ka pala pwede uminom. Pwede magdadrive siya. Oo, magdadrive eh. Shot lang. Hindi bibili naman daw to. Pag sa meron. Hindi lang uminom. Yan, ganda ng dagat. Oh. Matulog ha. Kwarto ba yun? Kwarto, economy. Fan room. Guys! Ayan, yung mga kasamahan namin. Ayan. May na. May galaw shoutout, Barbie, LJ. May galaw shoutout sa inyo dyan. Kaya naman siguro hatake naman. Maganda to sa view deck, mamaya. Grabe ko muna ako sa plato. Ito ko nagpure. Che, napindot ko to. Nahihilo ko sa Paano ba i-front? Itong... ito, rotate. Ayan, nakakahilo yung Ayan, aandar na tayo. Punta na tayo sa laot.
Ayan guys. Mega love shoutout sa inyo dyan. Selfie tayo. Ayan po mga kaluto, ayan inaano nila, tinatalian nila. Pinagsama yung dalawang floating cottage namin. Ayan po, tinutulak na nila mga kaluto. Ayan. Ako, hindi ba ako nagbe-breakfast ko? Ayan o. Kumain niya, sandwich. Ito matapos. Ayun, maandar na. Tinatali na nila oh. Tali mo Brad ng maayos, baka kumalas. Maghiwalay ka. San tali lang yan? Nakatali rin doon. Ay, dapat na mag-live test? Ayan. Ayan po, magsusuot tayo ng live vest. Ayan. Live test ko yun eh. Kaya pasok mo sa live test. Ay, parang mali pa yata. Mali yata ang suot ko. Ayan, nakasuot na tayo ng live vest, oh. Hi, Renz. Hello. Hello. Nakapang-swimming na. Ate, ayun po yan. Ayun na si Kuya. Ayun, oh. Ito palit tayo. Maliit ba yan? Oh, maliit. Ito. Mas maliit ba yun? Kasi laki. Ito mas maliit. Pare-pareho lang. Hindi, may maliit ba malaki? Maliit sa akin. Hindi, maliit. Mas may best. Para sa mga bata. Hindi ko matanggal. Bakit mo ma? Bakit ito na? Bakit na yung malaki yan? Tama lang. Tama lang ba? Tama lang pala ito sa'yo. Pasok mo lang. Sa akin isa? Oo, si Sebe. Ay, umaan na sa tayo. Upo na, upo. Ayan, oh, maandar na kami. Maandar na. Ayan, oh. Huwag kayong dudukwang, ha? Huwag kayong dudukwang. Mga bata, huwag kayong dudukwang. Ayan, hihilahin na tayo ng ating ayan, oh. Hinihila tayo ng bangka, yung floating cottage natin. Ayan po, may tali siya na nilagay sa dalawa. Ayan yung bangka. Tinatali pala, oh. Ayan, oh. So dalawang bangka ang maghihila papunta doon sa laot. Hahanapan tayo ng spot kung saan tayo mag-swimming. Ayan, oh. Inaayos nila yung Ayan, inihila ng dalawang bangka ang umihila sa amin. Ayan, oh. Tinalian ng Ayan, akit tayo. Ayan, ano pa. Hindi pa tayo mag-ayan dito, magigiba. Ayos ko rito, ayos. Ayun, oh, sarap pala rito.
Ayun oh, nakakalula. Ayan, hinihila tayo ng ano, ng dalawang bangka. Oh, ayan oh. Ayun, bilis oh. Mabilis din tayo. Dalawa pa lang humila sa atin, ano? Dalawang bangka rin ang humila sa atin, ano? Dalawa rin. Ayan, kung napapansin nyo guys, hinihila tayo ng dalawang bangka. Ayan. Shout out inyo lahat dyan. Ayan. Ang sarap ng hangin dito guys. Sarap oh. Ayan oh. Para ako nasa Titanic oh. Ayan, bababa na tayo. Ayan guys, hinihila tayo ng dalawang bangka. Nasaan si mama? Pakitago mo. Alin? Hindi, maliligo pa tayo eh. Tago, pakitago na rin to. Sa atin ba to, Je? Yes, sa atin to. Baligo ko na to eh. Hindi yan. Hindi na, huwag na. Masikip sa akin. Ayan o. Hinihila tayo ng dalawang bangka. Kasi dalawang floating cottage yung ano natin dito. Malalim na to, Brad. Malalim na. Malalim na.
grabe. Res, malaglag ka dyan ha. Ako, picturean mo ako. Oh, malaglag ako doon. Video yan eh. Okay. Hello guys. Shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, sa mga kapatid ko dyan sa YouTube. Ayan. Shoutout. Ayan yung isa sa mga nagtali ng ating bangka rito. Ayan. Tapos yung isa rito. Yung ating floating cottage, kaya dalawang bangka rin ang umihila. Ayan o. Kakain na. Kain na kami. Parang ano papunta tayo sa laot Meron na bang mga corals dyan sa ilalim? Bandaron pa? Buhangin pa lang to. Hanggang doon tayo. Hindi. Siguro may kanya-kanyang ano yan, spot, Saan banda kami? Bandaro, no? Ano ba yung mga cottage pa yun? Mga pulutang. Ayun, dami palang cottage doon. Ayun, oh. Akala ko mga bahay na yun. Oo nga. Ayan, nandito yung ating nag-alit. Kaya isa may mga floating cottage. May galap shoutout sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa pagbisita.
Grab, no? Isa lang din na, oo. Natakot nga ako, baka puso. Hindi naman, no? Styro pa rin, ano? Oo, oo. Ayun, dami pa lang pa. Isa lang ba may-ari niyan? O iba-ibang may-ari niya? Ah. Ayan, ang tawag yung banan. Ayun may bahay na yan, naka-floating ba yan? Floating ba yan? Ha? Oh, bahay? Floating? Naka-floating. Parang sumasayad na siya. Try again mo. Saan ang try again? Kanina, di ba may try again? Meron daw spot dito na parang mini Boracay. Yan, lahat yung pupuntahan daw natin. Store. Kaklase ko to. Ito yung apelyido ng Kamakuraw sa Bicol. Restaurant. Hello! Ayan, may baby kami oh. Ayan oh, ganda oh. Apat na destination pala to. Sabi sa akin, sabihin niyo lang kung saan nyo lilipat tayo ng ano. Apat daw, mayroong mini Boracay. Saan ba yung Oo, parang may pupuntahan na iba-ibang spot daw yan eh. Sasabihin lang daw sa kanila. Ayun. Ito. Yo. Tingnan mo, ang ganda oh. Yan. Ayun, iba pauwi na. Ano yung pauwi na yan? Ang daming cottage oh. Mababaw na tayo. Akala ko pa habang lumalalim, bumababaw pala tayo. Ako kasi pwedeng pagka alam mo yan eh. Ano ba yan? Babaw. Ayun, kita na yung meron, maliliit. Wala raw ba siya? Ayun o, yan ang buhangin o. Maraming bang ano, floating cottage oh. Galing dito guys. Punta na kayo dito guys sa Calatagang, Batangas, dito sa may mga floating cottage. Ganda. Ayan oh, daming floating cottage oh. Nakakalakad. Oo, mababaw nga rito eh. Akala ko malalim. Siguro doon malalim.
Mababaw pala rito sa lugar na to. Kala ko habang lumalalim, mababaw pala. Yan, dami oh. Dami pala rito. Daming ano. Oo, nakakaligo, nakakababa yung mga bata. Ayan oh. Parang amoy uso ko. Parang may nagbebenta ng ano ah. Bibenta nga daw dyan, mga alak, May nagbebenta ko. busit, So, ayos ah. soft drinks. Ayan oh, meron din floating store. Alak. Alak oh. Aba, may ihawan din pala. Iiyaw mo dyan, may ibig akong iiyaw dyan. Pwede rin mag-ihaw-ihaw oh. Ano yung nag-iihaw? Lifeguard? Ha? Yung lifeguard? Hindi, mga nag-ano rin. Jo, tanggalin mo nga, tatanggalin ko tong bag ko. Ang alin ka na? Ah, ito. Paano nagkasya to sa'yo? Pagsabayin mo. Hanggang amin na muna. Mag-arap. Tutok mo rin. Papaw. Ito. Hirapan ako dyan. Marunong naman ako lumangoy. Ayan oh. Dito na tayo. Sabi ko nga, tapos may mga portals. Doon pa raw yun. Apat pala ng destination ko. Kung sabihin lang daw natin kung saan natin gusto. Apat daw pupunta natin. Pwede naman daw yata ilipat yan. Pwede daw ilipat. Ano yan? Pwede ipat ano. Puntahan na. Oo, pupuntahan daw natin yan. Ay, mababaw. Ya, mababaw. Maraming cottage, oh. Floating cottage. Ayan, shoutout sa inyo lahat yan. Dami pa lang, no? Sabihin, madaling araw pa sila rito. Dami pa lang. O kagabi pa. Okay na ba? Ayun, no? Rent ba yun? Kailangan may balance yan. Hindi kayo pwede dyan. Mababaw lang lang. Diyos, yani ka, oh. Sa Lex na, wala? Sa harapan. Ha? May kaklase mo.
tinatalon. Okay, naka-life jacket ka naman. Pangalan to ng kaibigan ko. Stora. Yung sabi ng kamukha ko raw. Kain muna kayo. Ayun na tayo. Kain daw agad. Kain muna ba? Good. Pwede pa lang dito sa taas. Tingin. Sabi, naiipit yung ano ko. Papo pa rin. Kain muna kayo. Kain tayo. Kain muna kayo. White Sun? White sun nga rin. Ah. Matabumbay pa yan. Basta na? Nililigaw ka na? Hawakan kita, pero pero sasarap mo. Ayun o, why mo yun? Thanks kuya, para sa'yo. Yan. Oh, lutang ka. Konto. Babaw, mababaw. Oh. Dapat na naman. Ayun mga kasama namin mga bata. Gusto niya kaya. Lulusot sa live. Ay, ay, ay. Luluti ka sa live cast dito eh. O, wag pupunta sa ilalim ng bansa ha. Ganito na sa gilid ha. At saka doon, yung nakikita. Ligo na sila ng mga bata. Kain tayo, kain. Asan na yung ano pala? Mga gamit pala. Asan na yung ano pala ma? Yung green natin na bag. Nakatanan na kasi. Nunahan namin sila sa Tapos na silang mag... Ano? Hindi, kanina pa sila kumakain. Kumain sila ba? Ate, di ba daw? Ha? Oo, yan. Naka-rotate na eh. Kaya may gano'n. Yung pauwi ko na kami. Kaya, hawakan mo na lang. Hindi, alagi ko makakain ako eh. Maybe tapos nakapalik ka. Hindi, okay lang. Hindi naman yung nag-landscape kasi nag-start ka ng fourth grade. Okay lang, ganyan na lang. Napag mo lang. Balik dyan. Tat na. Hindi, hayaan na lang natin doon. Oo nga, okay lang. Wala. Ha? Okay nga
gumagano eh. Tama. Waka. Tayo na tayo man. Wala ba santo? Mamaya pa ako matatapos. Gusto ko soft drinks or tubig? Ha? Tubig lang. Kaya ako May manok yan, may halo. Baboy no. Nakuha ka na ng baboy, yung nasa ibabaw. Huwag kinuha na ni ate. Uy, uy, ibigyan natin na yung mga kuya, baka wala yung lakas tayo, isagwan mamaya. Oo, nandun yung dalawa eh, kumakain tayo. Asa pinggan? ano kailangan mo? Yan, good. Sana Kailangan magapon. ito tinara. Kaya yan eh. Yung nagpapamali ako ng tunga. Ang kotse natin. Walang dala si Ayos ang mga pangano. Doris, ayun yung soft. Stay. Where?
walang CR dito, ha? Lalabas pa kayo dito para maka-CR kayo. Yan, parang sa bus lang. Magandang hapon po sa inyo lahat. Diyan, magkain. Walang dalang pansandok mama mo. Meron po nandun sa ano? Nandun po sa ano sa amin. Ay, dun sa kabila. Meron din kasi kano din sa amin. Ikaw, Joe, ayaw mo magkain. Spaghetti lang siya. Ano to? Ano to? Ay, ate. Tama na. Hindi mag-share dito. Ito ba yung sa akin? Sa akin. May tayo, 9:30 tayo pati dito eh. 9:30 tayo dito eh. Gano'n pa tayo? Tayo na sa tayo. Ah. Tayo na tayo. Tayo doon. Babaw, Joe. Pabilib lang. Babaw. Kasi may lubang babaw. Magpupungas ko naman. May angkor pala. $12 eh. Ayun o, 12. Paano ko malalaki? Good. Ganun pa rin ilan pa naman na. Sige sa akin. Tali na naman. Kuya ko. Ano yung coke? Diyan, oh. Hati na lang tayo. Kaso nyo. Ganito natin yan. Oh. Kaya atin na lang tayo dyan. Kanina to? Ay, mo, gumuhog. Huwag yan. Ayan ang soft drinks. Asa yung pinggan ko ba ito? Yeah, Sprite. Ay! Asa yung pinggan ko? Ba't nandito
Ayun, Kuya oh. rin na, mag-hi kayo, mag-hi. Aling galit. Ayan. Saya-saya nila, oh. Video ka, video. Galing naman. Sige nga, lumubog ka nga. No? Galing nga. Ayan. Hoy! Ano ka na rin sa salita na ate? Babasa tayo. Sa salita na ate. Ano yan? Ano yan? Punta ka sa akin. Oo, punta ka na lang sa akin. Maganda to pala. Halika, punta sa akin. Eh, si Renzo. Basahin natin si Uma. Naks. Hoy, huwag kang dudukwang. Ay, Sebi. Oo, si Sebi. Ano na yan? Yan si Sebi. Eh, meron talagang ano dito eh. Created pa siya. Oh. Ay, Je. Sabi ko nga, huwag niyo. Nakapigil ako sa wala. Baka ito ko yan. Oh, mangga oh. Si Ah, ate yung asin. wow. Kasi si ate patay na kasi eh. Ate, Sarap yan yung asin na may sili, no? ito yung asin dahil yung pagkauga. Hindi mo may mangitay ng ano. Yung mga silap yun eh. Parang gas. Ayan, no? Ah, Yan ang aming konti lang. ulam. Yan. Giniginaw na, ang bilis. Ano, kaya pa? Ha? Dive ka na, dive. Bilis video. Back dive. Nanginginig, giniginaw. Ay, sa giniginaw yung anak ko. Diyan, nasusum mo to? Hindi, no? Ayan, oh. Ayan ang anak ko. Ayan, oh. Pogi, oh. Pogi. Ayan, oh. Oh, Koreano, yan, oh. Si, ano yan? Anong Korean name mo? Kwang. Ayan mo kayo dyan, oh. Ayan, oh. Sa banana bowl. Sumusuma kayo dyan. Meron yata yun. Uy, madulas kayo sa pag-akyat, ha? Oh, lalo na nababasa na tong hagdan. Isip ko meron ako sa kotse. Ayan na! Baba na kayo. Baba na daw kayo, sabi ni Sebi. Nasa yung goggles ko? Doon lang doon sa green. Dahan-dahan ng baba. Nakabili kayo ng asin? Oo. Ano ba nilagay? Wala. Sino may papel na pwede Diyan lang. Papabaga lang. Ang ano, nagbabaga eh. Paper cup. Ay, paper cup na. Ito, kukuha tayo ng kapiraso niyan. Bubong. Aray yun. Dali, kinuha ko na eh. Paper cup, paper cup niya. Okay, ang paper plate. Hindi sila po, mayroon po eh. May foil. Paper cup yan. Marami kami na lang kaso. Ay,
Mamaya malaglag ka dyan. Langoy na kayo. Arje. Tanggalin ko ba to, tsinelas? Huwag na, huwag na. Arje. Ay, hindi, pwede. Pwede tanggalin yan. Ito na. Oh, mamaya, maano yan dyan. Doon na. Ano rin? Malinaw naman yung tubig. Pag ano lang, mukha lang sa ano. Pero pag ano, malinaw. Kasi dito yung sunset natin. Pero bago. Dito ko lang. Ha? Pag hindi mo kailangan mag-chinelas, pino yung sun. Ayun, soft drinks, beer, oh. Ay, may nagbibenta pala rito na. May floating store. Oh, meron din ice cream, ice candy. Alam siya naman, may ganyan. Sabay ba tayo? Tara. Ay, ito may tayo. Oh, bili na kayo, bili na kayo. Bili na kayo ate, oh. Ito yung pera. Ano yung ice candy, ice cream? Sige lang, mag-enjoy kayo dyan, ha? Hindi! Bitawan mo nga nanay mo, tignan natin mag-enjoy. Sige, sige, bitawan. Kalat. Kano isa? 25 isa? Ano yan? Big yan. Sipin ka dito. Tanggalin mo lang yung gusto mo. Ako naman yung Pino nga yung sun. Oo, parang sa amin, sa Rizal Beach, ganyan din eh. Pakita mo dyan yung ano. Pakita mo yung buhangin, dali. Wow, tingnan mo, parang nasa Boracay kami. Tama mata mo ha. Sumisid ka na. Hindi ako makasisid eh. Tanggalin mo na kasi yan kasi. Tanggalin mo na. Babaw lang naman. Hindi kayo makakasisid pag may live Ay, class. si Jer nga, wala oh. Lamig, Je? Nakaligam-gam lang. Oh, ganda naman ako. Ayan o. Ayan, artista namin. Ayan. Yeah. Oh. Hello. Ayan si ewan ko. Yeah, pwede pang i-set up ko to dito. Tapos Je. Ay. Hindi kayang ano, itayo. Nakaganon siya eh. Na ano ba to? Na-rotate din. Tama ni ginawa mo eh. Tapos yung plastic. Yan, tapos iba-iba mo. Alat. Alat. Ito, naiikot to. Ang init lang. Ay, layo mo at malayo. Ano ba ba? Dada kayo dito pagkaan. Masakit yan, masalukso. Hindi ko maano eh.
yan. Alat? Eh, joke ka naman ba? Ito naiikot pa, no? Hindi. Wait lang. Oo. Oo. Ay, baba ito. Ayun, oh. Ayun. Dali. Dadayin ako! Dali, set up ko to. Siguro maalat kasi marami na naliligo. Alat na. Ayun, oh. Nakita na dyan. Doon ka mag-swimming, oh. Wait lang. Wala ito. Isang oras na pala to. Ayun. Ayun, oh. Ayan, Joe. Kitang-kita ka dyan. Oh! Sige. Langoy ka lang. Naglalabasa yung bulsa ko. Joe, ayaw, tingnan mo maigi yan. Oo.
makikita ka, dyan lang. Nandito ka sa gilid ng ano, yan, gitna na yan. Malat. Bantayan din. Wow! Hello. Kita ko kita. Okay ka. Ay! Dapat maulit ang bahay! Ay! Dapat maulit ang bahay. Hello. Nag-allow shoutout sa inyo lahat dyan. Tara na, mag-swimming na tayo. Nandito ako sa Calatagan, Batangas. Sa may floating cottage. Ayan. Ay, kaya pala eh. Tayo dito na sa camera. Hello. Ako po daw ilahin. Ilahin. Bakit? Nasaan? Marami na bubuhay. Mas malaki ako nakita. Ako ba yan? Hello. Hello, baby. Kaway ka, kaway. Hello. Ayan, kitang-kita yung baby, oh. Ayan, oh, kitang-kita baby. Hello, baby. Kaway ka, kaway. Ayan. Hello. Ayun, may camera dito. Video, ayun, oh. Oh, ganun, oh. Diyan kami, oh. Oh. Ay, oo nga. Libot tayo. Ano? Ikot tayo. I-interview tayo. Samahan mo ako. Teka lang. Ayan, nandito tayo sa ibang cottage. Maraming cottage po rito. Ayan, naglulutaan sila. Ang dami. Papa, pwede yan malaglag sa tubig. Oh. Uy pa. Pwede yan malaglag sa tubig. Oo, alis ka dyan. Ayan, oh. Kano ang rent dyan? 300 isang oras. Tatlo ka tao. Dalawang tao. Ito rin po tatlo. Sa isang oras, palitan. Ah, okay. Sa pangitan. Dami rin palang ano rito. Cottage, no? Ngayon po sa linggo. Sabado linggo marami talaga. Weekend po, marami po talaga. Iba-iba yung may-ari nito. Opo, iba-iba po talaga. Tagal na kayo nag-ano dito. Matagal na rin. Kayo may-ari niyan. Hindi po. Kailangan nag-aparent.
Ayan oh. Ganda sumakay dyan oh. Ayun yung banana boat. Okay sir, thank you. Ayan, punta tayo ron. Sa Bebang Cottage. Dami naglulutangan. Ang dami palang cottage dito guys. Ayan, may nag-iihaw-ihaw. Pwede mag-ihaw dito. O, teka pa, may napakan akong starfish ah. Wala. Yan ang cottage namin. Ayan guys. Ayan po. Ayan ang Lala yan. Basta ka dyan. Sigaw ka ng ano, yung sinisigaw ng Titanic. Yan. Hello, miss. Tagal ka na rito, miss. Tatay ko pulis. Tatay niya, pulis. Huwag na yan. Ito na lang, ito na. Ikaw, anak ka rin ng pulis. Yes, doon lang ang short. Natatakot ako, baka malaglag. Okay lang malaglag. Hindi ka kasi dapat Water. kasi, hindi ka nag-tripod. Yung may tali na naka-plastic. Asan yung may tali may plastic? Wala yan, lulubog. Ay, kasi baba tayo. Hello guys, big love shout out sa lahat dyan. Hello. Ang ganda ng view, no? Yan ang cottage namin. Ayan, ayan si Ewan ko. Anong pangalan mo sa Korea? Bangko. Ewan. Bangko. Ay, Ren, gusto niya kung ano? Ren, Yung floating. yung ano ko, Ren. Ay, okay na. Okay na. Okay na nga yun, yung lapad. Papa. Pa. Pa, di niya pa. Oo, ay, video natin. Dali, video natin. Wait lang. Titingnan muna natin yung buhangin. Jo. Oh, baby ate, oh. Ayun, oh, ganda ng buhangin. Parang white sun. Tapos parang buhangin ng Rizal. Bato na. O, yan, bato mo. Walang malalim eh. Hindi kita eh. Masakit, di masakit sa baba. Kanina maganda yung pagkabato ko. Ay, buti ako. Oo. Baba. Parang sa Rizal Beach na. Punta tayo doon. Saan? Uy, Renz, baka nandyan yung anchor ha. May tulis yun. May bakal yun. Ay, pupunta ko doon sa ihaw-ihaw. Sinelas kapag ka nandito ka, baka masalutsog ka. Pupunta tayo doon sa Yawan. Wow.
tayo sa ano. Wow! Ayan guys. Iyak kami ng yellow bean. Ayan oh. Ang sarap niya. Hindi lang ulam, pang pulutan pa. Bilis ako, kabuhay kayo ng ano agad. Kaya lilipat na to tayo. Ha? Lilipat na. Saan? Sa ibang spot kasi mag-low tide na. Sige, sige. Ay, lilipat sa ibang ano, spot. Sa Boracay. Ito na yung Boracay. Ah, ito na yung Boracay. Baka ano tayo sir, baka matuyuan tayo eh. Oo, Lalong hindi tayo mga... sige, sige. Dito yun eh. Bumaray wala eh. Dito tayo mga kalis. Ay, oo. Lilipat tayo sa medyo malalim para maka... May malalaki. Kasi pag maano na raw, mababaw na. Oy, ito na. Akit na, alis na tayo. Ilang gano'n ka talaga? Isang oras. Isang oras? Pwede naman kayo magpalit-palit na sa kanya. Isang oras daw kayo. Ayan, oh, sasakay si Abby, oh. Kayang-kaya ni Abby mag-isa yan, oh. Ayun bang Abang mas magaan dito. Ayan po mga kaluto, lilipat po kami ng spot kasi mababaw na rito sa lugar namin. Bali, 4 na spot to. Malipat-lipat kami. Ayun, pangalawang spot pupuntahan namin. Ito yung lugar na parang tinatawag nilang Boracay. Ayan. Ayan. White sand yan, guys. May talaga ha. Ay, maraming starfish doon. Ayan po guys, hihilahin ulit. Ayan, tinatanggal na yung pagkatali. Hello, mega love shoutout sa inyo lahat dyan.
tinatanggal na yung ano. Saan tayo? Medyo malayo. Starfish. Punta kami sa Starfish. Baka susunod yan, jellyfish. Maandar ba? Maandar? Parang di kaya. Nababa talaga. Hindi ba kanina dalawang umila? Ayun yung isa. Kasama ko rin yun. Ilan bang cottage niyo rito? Ito ho. Ito, lahat gamit. Ayan yung mga nag-a-assist sa amin dito.
galing?